Yes, isang mapagpalang umaga at ang hali gabi na naman po sa lahat ng nakatutok dito sa programa ng Mr. 721 Catholic. Ngayong Sabado po, atin naman pong pagbigyan nilay o pag-usapan ang Ebanghelyo ngayon na nakasulat po sa Aklat ni San Lucas, chapter 18, verse 1 hanggang 8. At ito po ang nakasulat. Sabi dito is ganito po. Isinaraysay ni Jesus ang isang talinhaga upang ituro sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag mawala ng pag-asa. Sinabi niya, Sa isang musod ay may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao. Sa loong musod din iyon ay may isang byuda. Lagi siyang pupunta sa hukom at sinasabi, Bigyan po ninyo ako ng katarungan sa aking usapin tinagihan siya ng hukom sa loob ng mahabang parahon, ngunit nang magtagal ay sinabi ng hukom sa sarili. Kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang ginagalang na tao, ibibigay ko na ang katarungang hinihingi ng ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala at baka mainis, at baka mainis pa ako sa kakapuntan niya rito. At nagpatuloy ang Panginoon, pakingganin niyo ang sabi ng masamang hukom na iyon. Ngayon, ay eh pinagkait kaya ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya gabi-gabi? Sila kaya'y paghihintayin niya ng matagal? Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit, sa pagbalik ng anak ng tao, may datnan pa kaya siyang mga taong may pananampalataya? Mga kapatid, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Heso Kristo. Pinupuli ka namin, O Panginoong Heso Kristo. So, my dear brothers and sisters in Christ na nandyan na naman po sa ating bahay na nakikinig ngayon, alalahanin niyo po ang Ebanghelyo ngayong araw na sinasabi po na Jesus na huwag po tayong tumigil sa pananalangin kahit yung pinapanalangin po natin ay hindi pa ito na hindi pa ito sinasagot ng ating Panginoon. Hindi naman po namin natin may tatago na kadalasan po sa atin ay eh, nananalangin lang dahil tayo po ay may kailangan. Hindi po tayo nanalangin para magpasalamat. Tandaan po natin mga kapatid, kung tayo po ay may kahilingan sa Panginoon, tuloy lang po tayo sa panalangin dahil sa katulad po ng hukom, ibibigay po niya ang ating hinihiling sa tamang panahon. Kung naaalala niyo po yung kanina na pinag-usapan doon na sinabi ng hukom na baka mainis pa ako sa kanyang pagpupunta dito. Kagaya po ng ating Panginoon, ang isa po ito sa paghihigayat na huwag po tayong tumigil sa panalangin, mga kapatid. No? Huwag po tayong tumigil sa panalangin dahil po ibibigay po ng, ng Panginoon ang ating hinihiling. Pero may isa po siyang may isa po siyang binitawan na isang salita doon sa last part ng Ebanghelyo ngayon. Ibasahin po natin ulit para mas klaro po sa atin. Sabi niya dito, Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit sa pagbalik ng tao na sa balik sa pagbalik ng anak ng tao, may deratnan pa kaya siyang mga taong may pananampalataya. So ito po ang tanong ng ating Panginoon, no? May daratnan pa kaya siyang mga taong nananampalataya sa kanya sa kanyang pagbalik? Mother brothers and sisters, isa po ito sa hamon sa atin. Malapit na po, hindi pa natin alam ang paghuhukom, pero hindi natin alam kung kailan ito darating. Pero sana madatnan tayo ng Panginoon na palataya sa Kanya. Katulad din po ng ibang helio kahapon, dapat po tayong maging handa magbago sa lahat ng bagay na hindi mabuti para sa mata ng Panginoon. So, my dear and sisters, magbago tayo ngayon. Huwag na po antayin ang bukas. At patuloy po tayong manalangin para madatnan po tayo ng Panginoon na may pananampalataya sa Kanya. So yan lamang po sa ngayon ang ating Ebanghelyo o Gospel well, Reflection. At uh, naway bisitahin nyo po at ya, hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, subscribe lang po. So please click subscribe button and click na rin po notification bell. para lagi updated sa mga videos na gaganipin natin, lalong-lalo -lalo na po doon sa punto-pur-punto. Punto. God bless us all. To God be the glory. Salamat po.